sarap makinig araw-gabi. Best friend din niya ako kasi ang best friend kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili kurubanahan ako mutupad. Kaya nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong bundag mga kababayan! Nagmumutor na. Let's go! Sayaw! Sipa! Lahat ng mga nag-backride kayo sa motor! Sige, sumayaw kayo. Okay, let's go. Ako po si Senator Sap Bongga! Siyempre mas bongga ang atong buntag karoon kaya narito na ang pinakamamahal nating Pangulo din sa Purok 93.9 IFM Manila! Let's go, Pangulong Dagong! Ang aking ira-rap ngayon ay mula ito sa padala ni Alvin Arcilia Tanael ng Catanduanes. Ang lapit-lapit na nagpadala. There you go. Pakinggan nyo to. Ang saya-saya ko dahil wala akong trabaho dito kundi tumatanggap lang ng limpyo. Agoy kagilok. Agoy kagilok. Lahat na lang ng gustong maluklok. Ang mayaman lalong yumayaman, ang mahirap lalong nahihirapan. Mga magsasaka hirap na hirap, sa langit sila nakatulala. Maawa ka na lang pag eleksyon na. Shoot diri oh, i-shoot diri oh, i-shoot diri oh. Kung pagmasdan mo sila'y hilong-hilo na. Sa sobrang baba ng presyo, hindi na alam kung hanggang saan nito. Magsasaka, kapwa ko Pilipino sa Pilipinas. Kailan ka makakaalpas sa pagkalugmok na dinaranas? Ano na, Pangulong Dagong, para saan naman ang iyong rap? Break it down, yo. Break it down kasi ang aking rap ay para po ito sa mga kargador. Mga kargador dyan sa pier, saan man kayo nagkakarga, makinig po kayo. Ang rap na ito ay para sa inyo. Let's go! Komong. Komong. Sino bang pinaparinggan mo? Si Ramini. 1, 2, 3. Let's go. Bye, ani, ana. Mga kargador, kakarga na. Katawan nila ay nakahulma. Malakas na, matigas pa. Oh. Malaki katawan ng kargador, mas malapad pa sa aparador. Talaga? Binubuhat ay mabibigat, kaya lumalabas ang mga ugat. Kargador minsan ay tirador. Kung manligaw ay door to door. Ingat lang sa body odor. Kung maamoy parang horror. Sabong palaka, palangoy-langoy. Pataas, pababa, pa, ikot-ikot pa. Ang sabi ng nanay, matulog na kayo. Ang sagot ng palaka, ayaw ko. Break it down, yo. Nahingal yung Pangulo natin. Paitan ng tiguwang na to. Ikutasan naman hinoon ko. Nahingal ka ba? Nahingal ako. Well, sa isang banda, mahihingal ka talaga dahil ikaw pa nag-compose, ikaw pang kumanta. Samantalang ako, Pang isang round na lang talaga. Minsan ang nangyari sa akin, Bong, ay buntag sa imo. ngayon buntag po sa iyo. Minsan sa isang round hindi ko matapos. Ano ko na installment next week na ang iba. Paita. Anyway, maayong buntag Luzon, Visayas at Mindanao. Sa lahat ng mga kargador, sana'y natuwa kayo
sa aking rap. Naman. At Para saka, po yan sa inyo. At saka syempre nananawagan din ako sa lahat ng mga kababayan natin. Kung gusto niyo na ako mismo ang kakanta ng inyong mga rap na mga kinumpose, just let me know. I-send nyo lang yan sa ating IFM 93.9 page. Kawawa naman yung komposisyon nyo. Bakit? Maayos naman yung pagkakanta ko Hindi, sabi ko, kawawa kung hindi mo makanta. Hindi pa nga ako tapos. Yun pala yun. And most especially, All the girls I loved before. Really? sa lahat ng mga babaeng yan, mabuhay po kayo. So isa lang ibig sabihin yan, Pangulo, hindi mo talaga makakalimutan basta may babae. Basta basta walay ikog. Ayaw mo na may buntot na babae? Magpinsing me. Let's proceed. Let's go! Unang sumbong mula sa ating text line 0939-7062816. Magandang tanghali, Pangulong Dagong at Senator sa Bongka. Isumbong ko lang ang kasama ko dito sa tire recapping. Hindi kasi siya marunong maglinis sa sarili niya. Ano ba ang gagawin ko sa kanya? This is Dodong ng Calamba, Laguna. Pangulo? Sabihan mo yung kasamahan mo, Dong, na pag maglinis siya ng tire o ng gulong, isama na niya ang mukha niya. Bakit? Buti pa yung tire na gulong nalinis, yung mukha wala. Isabay na para tipid ka na sa sabon, tipid pa sa tubig. Next. Isumbong kay Pangulo. Another sumbong! Maayong bundag, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang po itong kasamahan ko sa trabaho. Yes. Dahil araw-araw na lang po kasi siyang umuutot. Ay. Ang baho-baho pa naman na Pangulo at Senator. Wag utot nga humot ba? Ano po ba? Kasintabis kumakain. Ano po ba ang gagawin namin? Si J. Mark po ito ng Malabon, Metro Manila. Alam mo, J. Mark, importante yung pag-utot na yun. That is excess air. Carbon dioxide sa tiyan mo. Especially kung operado ka, kailangan mo ilabas yan para pwede ka nang kumain. Now, yan naman, hindi inoperahan, utot ng utot. Operahan ko na lang yan. Para may purpose ang kanyang pag-utot na yan. Again, pasintabi sa mga umuutot, kumakain. Next. Dahil dyan, isa pang sumbong. Ang dami-daming sumbong, Senator sa Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang itong mga kasama ko. Pag karne kasi ang ulam namin, ubos agad. Oy. Pag gulay, ang dami pong natitira. Ay, Ano po ang gagawin namin dito? Jack Sparrow po ito ng Cubao Murphy, Quezon City. Kaarte baga din yung mga kanahanan. Hindi magkain ng gulay, puro karne. Oh, sige, pag puro kayo karne, simba ko lang, pag atakihin kayo, wala nang kakain ng gulay. Gusto niyong humaba ang buhay, kumain ng gulay, kasi makulay ang buhay sa kabilang buhay. Kay Pangulong Dagong. Dito naman tayo sa ating mobile phone, 0916-8975-365. Hello, kababayan. Pangalan? Mar Cardenas po. Anong pangalan mo? Mar. Mar Cardenas. Oy, Mar, kumusta ka na, Mar? Ako naman Pangulong Dagong. Di ba kayo magkaibigan ni Senator ako wala man ako. Mar? Ako wala man akong kalaban. Iba pong Marion, Pangulo. Ibang Mar yun. Ikaw naman. Hindi, Mar Mar, yun. taga-asa ka, Mar. Sanchez Mira po, Pangulo. Saan yan, sir? Cagayan Valley po, Pangulo. Pero dito sa Manila, saan po kayo? Wala Pangulo, dito lang ako sa Cagayan Valley. O, nasa Cagayan Valley ka. Ang layo mo naman. Malakas kayo po dito sa amin, Pangulo. Ay, salamat naman po. Nasa tuktok ba kayo ng Bali? Hindi po, sa pagitan po ng Valley. Ay, sa pagitan ng Bali ay litrang B. Sige, sir. Go ahead. Dahil dyan, isumbong kay Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po yung tangke ng sakyan ko, Pangulo. Kasi akala ko hindi kakasya yung 1.3 na diesel, kulang pa po pala. So masyadong malaki yung tangke ng sasakyan mo.
Palitan, sasakyan yan, sir? Opo, Pangulo, yung Ruby. 4 wheels o 5 wheels? 4 wheels lang, Pangulo. Di, 5 wheels. Oh, yung 5 wheels. Kaya nga 5 wheels kasi may reserba. Yung gulong? Hindi, yung tangke. Lagyan mo ng gasolina yan. Yung tangke? Yung gulong. Hindi, sir, ganito yan. Kung gusto mong magkasya yung 1.3 mo sa diesel, kasi nga medyo tumataas ang presyo ngayon. Dahil sa, alam mo yung market na tumataas yung krudo. Palitan mo ng tangke ng motor. Sir, yung motor ko, sir, 100 full tank na. Di ba? Di mahaba-haba yung 1.3 mo. Salamat po. Ay, walang bati, sir. Sumbong lang po. Sige po. Ang stricto mo. Hindi naman ako. Ikaw pwede kang bumati. Siya, hindi. We have a policy, executive order. Ako, pwede akong bumati because I am the president. Okay. What about you? I have immunity. Hindi mo ako pwedeng isumbong. Next. Dahil dyan, tuloy-tuloy po tayo. 584-5545. Hello, kababayan? Sa linya sa ating telepono, what is your name? Ernesto Valdez po ng Galas. Ernesto Valdez ng? Ng Galas, Quezon City. Galas sa Quezon Hello po, City. sir. Ilang taon po kayo, sir? 67 na. 67.